tayo kanina nag-usap, di ba? What's up? It's me, Billy Jack Sanchez. You wanna know what? These traffic enforcers are harassing me right now. Yup. Peace out. No! Tapos sa mga kanso na nga pala si Paolo. At ngayon, dadaanan natin mga pinagkaabalahan nyo ngayong linggo. Pasensya na, alam nyo naman nagpahinga ako. Tayo yung nagbabalik para daanan ng mga kalokohan nyo. Kaya simulan na natin. Galing kay Gatsu, ABS-CBN, 5,000 bank. Ay, nakita ko ito, inulunsad na ng Bangko Sentral. ang taba niya, 5,000 piso. Ito, 1G, ano? O di ayaw, o di akin na, pucha. Bakit kaya nila kapalan, no? Ba't hindi nila kasing, ito nga, 3 tao eh. Ganun kalakas sila Lapu-Lapu po. Hindi papatalo sila Lapu-Lapu. Ano yung mga ginamit ng mga... Ano yung mga ginamit? Ano to? Mount Apo. Okay. Ano yung hayop? Paglagay mga politiko dyan, mga hayop. Sunod. Galing kay Azil. 5,000 bilex eh. Oo nga, sakto. Hindi na niya kailangan isa-isahin, di ba? Rekta 5,000 isang bagsakan agad. Sunod. Commemorative bill lang kasi yan, ha? Hindi yan nagsisirculate. Kaunti lang yan para memorabilia. Alam ko nung meron yan dati sa universidad ko, ano naman si Pope Francis ata, sa 500 ata yun. Basta konti lang yan, pantago lang yan, hindi mo yan ipambabayad-bayad. Sunod, kasabi ko lang, galing kay AGL ka, acid bayad mo. Huwag kang bababa ng kanto, hayop ka. Mga 3 boundary pa to bago ka tumasok yan. Sunod. Galing kay Michael de Guzman. Ito ka? Para viral? Crazy, stupid mouth. Ikaw ang crazy. Pinakamagandang comeback. Ikaw ang crazy. At ano man ang mangyari, di ko kayang manampak. Kung gano'n lang sila, siguro kawalang pake sa flip top. Lagi sila mananalo. COVID-19, gusto nyo ginagawa kasi social distancing ninyo. Jowa ba niya? Eh, nung gusto kong jowa. Inaayos ako pag alam niya mali ako. Maayos tayo kanina nag-usap, di ba? What's up? It's me, Billy Jack Sanchez. You wanna know what? These traffic enforcers are harassing me right now. Yo. Peace out. No, where's your evidence? Yung English tingnan mo yung girlfriend mo. Okay, guys. Hey! Ang girlfriend mo nga, oh. Makinig ka sa jowa mo! Ano ba? Ayan. Na nga ng girlfriend mo dahil mali ka na. Wapya, gusto rin niya pulis eh. Hopya? Gusto niya hopya? Go ahead. Magkano? Bigyan mo na 5,000 yan! Naririnig ka. 5,000 para di ka ma-violation. Para hindi siya nagmumura, hindi kayo tinuturo. Wapya, naririnig. Mabuti, wala kayong puso. Hindi ako makausapin. Walang batas-batas, puso lang ibigay mo. Okay, magpaawa ng ganyan kasi batas yan eh, di ba? Sumunod ka, may violation ka, hindi ka magpaawa. Kung lahat na dadaan sa awa, di ba? Di sana wala nakulong. Hindi kayo marunong makatao. Hindi alam. Power authority, masyado kayo. Paano naging Hindi power? naman makiusap, di ba? Pwede. Nakikiusap ako. Anong ginawa mo? Ayaw nyo makipag-usap. Ano? Oh, pa-flip top! Gusto ko makiusap pero ayaw makipag-usap. Bigyan ng 5,000 puntos siya. Ba't ako man natin 5,000? Require eh. Bakit yung mga nakikiusap pa yung mas matapang yun? Bakit gano'n? Di ko alam kung anong... baka mali lang ang tulog ngayon nito ni Kuya Mobili. Ginawa mo? Anong ginawa ko? Wala, nakiusap ako. Ang tigas ninyo. Ang sakit. Kumpleto ako, may lisensya ko, may helmet ako. Kaya nga nakikiusap ako. Nakikiusap Yun ang yung problema. Wala yan. Nakikiusapan, yo. Ikaw ang mahirap kausap. Oh, Oh. binigay ko lisensya ko eh. Anong sabi mo kanina? What? Ha? Wala kang violation. What? Di ba umaming ka Wala na? naman akong violation, no? I have yung back right ko yung may violation. Kasi who's the driver? Okay. Oh. Oh, tapos. What? Yun lang naman pinag-uusapan natin dito, kuya. Alam mo ng babae na mali sila eh. Kasi siya rin tumitigil kay Kuya Billy na tama na, mali tayo. Kasi ngayon tinanong ko, may violation yung back ride mo. 5,000, bigyan 5,000 tong traffic and power na po. Bigyan mo maraming pera yan. Ginagawa lang dyan trabaho niya para kumita ng 5,000. Yung back right ko may violation, hindi ako eh. Siya. Because you're the driver. Okay. Oh, di ba? Siya nga may O violation. dapat hindi di mo ako. sa sinakay para wala kang violation. Pero tanong ko sa'yo, alam mo sa sarili mo, ako ba yung naka-back ride? No, you're the driver. Oh.
Naka-backride. Pakilagay nga siya sa likod. Ikaw na ang naka-backride ngayon. I'm the driver. O, kaya nga ikaw may violation. Father, dito lang. Pero huwag na kayo magpag-argue. Hintay nyo na lang yung pera. Copy yan, Wala copy yan. kayong puso. Tama na, pinapalala mo lang eh. Alam na ng babae. Wala kayong puso. Kasi lang kayo nagkikipag-argue sa inyo eh. Kung kausap nyo, ginagawa nyo kasi baka. Irony. Galit na nga yung girlfriend mo sa'yo eh. Ako, away na kayo sa kalsada, away pa kayo sa kama niyan mamaya. Sabi ko sa'yo kanina, wag ka na may mag-away! Sunod! By Shemuel. Oi, son, I protest. I don't have any violations here. I have a protection for my cranium. And I do have the license too. Why then are you capturing me? Perhaps the child behind me is the one who violates the law. Mayhaps. Ye all do it By perchance. to me. Perchance I may be in violations of said terms of the street. So, Okay, so thank you. Okay, pasensya na. Hindi lahat ng tao rin nagkakaintindihan. We got these own perspectives in our lives, okay? Meron tayong pagkatalino, meron din tayong pagkatanga, may pagkabobo, okay? And thank you for the people who speak up on those comments, who try to point out what is wrong with myself, okay? At least I got these self-realizations. And once again, thank you so much. gali kay Laylay pero hindi nila alam na may 15 billion ako. Alam ng buong sambayanan ng violation nyo. Ayaw lang nila umamin parang si Kuya kanina. Sunod. Gali kay some types of thick ass average American. Pili at 5,000. Makapal din ang mukha ni Kuya Billy mo kanina. Isama mo na sa dyan. Sunod. Galing kay Trek. Miss Vicky, Ivan! The edite! Oh, Hindi na kailangan ng face shield. ang sarap mo, Pia. Editing nga leche. Yan ang jowa, di ba? Parang yung jowa niya kanina tumutuwid na ating mga buhay. So, minsan babae nagti-TikTok, minsan tinutulungan kanya sa kalsada. Galing sa Pinoy Curse Image, akala ko papakyuan ako, yung pala meron siya, di ba? Ito ang gusto kong gawin sa kalsada. Wala, magmahalan. Diyan kay Kishant. Napakahirap naman hanapan ng violation to. Napakaganda. Diba? Pag ganito walang jowa, pag ganito ang skills, okay na sunod. Galing kay Alfie. Yan na siya, yun ang problema. Damit. Because you're the driver. Napakamatalingagang pagtatalo ng masa. Sakto malapit na ang sunod na ating eleksyon. Diba? Darating na taon. Sunod! Carlo, tumawid sa pedestrian lane. Baka dito sa'yo, makikinig kayo sa batas trapiko. Pero kasi kailangan ko ng pambayad. Sunod. Yan ang utak ng Pilipino. Mautak tayo dyan. Sunod. Galing kay Shawi. Uy, sige, Jobber. Valentine's Day ko yung dalawa. Saan galing? Nasa galing yung ikaw. Nasa Beda. Okay, ilan taon ka na? 18 ka. 18 na 19. Kayo ba? It was at this moment that he knew. He fucked up. Uy! Ano yun? Ano halaga na 5,000 yan? Ano halaga ko? 5,000 lang ba ako sa'yo? Pigati. 5,000 pigati. Tama na. Hindi mo maiiyak kay Kuya Will yan. Wala kang kasama ma-backride na violation, Kuya. Okay lang. Importante malakas. Hindi natin kailangan ng backride kasi madadawit lang tayo sa violation. Sunod. 1,000,000 putang ina. Napakarami nga naman pagmumura niya, Papa Diggs. Yung itatalo na, kailangan ko lang ng 15 billion ng PhilHealth. Maaabot na natin yan. Onti na lang. Wala lang laban yan sa 15 billion ng PhilHealth. Kailangan ko ng 15 billion bill. 15 billion po, Chawi. Talino mo naman. No! Sunod. Nung nakalimutan mo na yung tsura ni Lapu-Lapu, yan, literal. Masarap na Lapu-Lapu, yan ang hindi kakainin ng mga Espanyol. Mahal kaya ng Lapu-Lapu, no? Kuya. Yan yung tingin niya sa'yo, parang,
Di mo ko kayang gastusin. Kaya mo ba yung paglaban ng Mactan, ha? Sunod. Ayun na nga. Yes, may gumawa na magaling, Pigat. Mahal na mahal niya ako. Alam mo na yung iaabot mo sa lolo mo pag Pasko. Diba? Iiyak ang kanya at aamuin kanya para pag-amoy kay Kuya Will. Sunod. Galing kay Likha. Gotta take the time to cut them off. I'm on one baby. Put my Tayo. Tayo. Sige, sayaw. Masaya ka nagpala, sayaw. Yeah, meron kayong violation. Ay, violation tong Robert. Ayoko na makita yan. Puro violation na nakikita ko. Sunod. Galing sa video. Dito galing ang 5,000 na bangko. Mga sabog din to. Okay, yung violation ha. Sunod. Galing kay James. 1+1. Tama nga naman. Basta talaga may suot eh. May red socks o helmet. Alam mo, matalino mga yan. Crossover ng kahirapan. Sunod. At panghuli, galing kay Will. Teka, pag-grass na. Ay, hindi ka magkakaroon ng violation pag hayop ang sinakyan mo, di ba? Pwedeng hayop yung nakasakay o pwedeng hayop ang sinasakyan. Pocha, matalinhaga. Doon na natin tapusin ba? Bago pa tayo magka-violation sa mga pinapanood natin. Kung nagustuhan nyo, huwag nyo katay like, share sa mga walang pambayad ng violation yung friends. At wala rin 5,000 ni Kuya Will. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo Lauch!